So guys, so napapansin nyo, meron siyang medyo parang liig sa ibaba. So dyan yung lalagay natin yung parang cross join ring then para hindi mag-close or di malambot kung sa Bisaya pa. So yan naman, kapag napasok na sa ilong, ilalak yan ng ganyan. So hindi na yan ma-open because it is made from stainless steel. Tapos dyan, lalagyan niya ng stopper para hindi lalabas yung ating parang cross joint ring. Ilalagay natin sa ilong ng ating baka or kalabaw. So this is very durable and makikita natin sa video na and sa aking baka, pangalan niya si Dottie. So yan yung tinatawag kong cross join na ring. Ayan. Para kahit anong ikot-ikot ng baka, hindi siya magtitwist yung rope. Dito naman sa kung baka, makikita din natin. Ayan. Cross join ring din. Tapos yung parang loop niya na pababa, may stopper yan para hindi siya aakyat. Kaya steady yung ating hose doon sa ilong ng baka to prevent injury. And that's it. That is our video for today. And don't forget to subscribe and press the notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong videos na maaari po makatulong sa inyo, sa inyong pag-farm o sa ating pamumuhay araw-araw. So to God be the glory and God bless. This is DJ Big Bro J.